TWRA, International Web Radio Rapido, Himpilang May Tapang, May Pusot malasaki, Servisyo sa Bayan, IWRA, Kumapain Worldwide, via live streaming, Facebook Live, at maging sa YouTube, IWRA, International Web Radio Rapido. Ang studio at opisina ay nasa Barangay Bantayan, malapit sa Barangay Hall, Mangaldan, Pangasinan. IWRR, International Web, Radio. Rapido. Handog ng IWRR, ang palatuntunang partida. Inatatabukan ng mga impormasyon para sa lahat. Live report, mga balitan trivia, katakataka pero totoo, patas at matuwid na pagbabalangkas ng napapanahon at sumasabog na issue. Sumahin papawid tuwing umaga mula alas 9 hanggang alas 10, lunes hanggang sabado. Kasama ang mabatikang partidista, sina Prof. Arnel Montemayor at ginoong Ruel Mapalakapakamba. Partida ngayon na. Morning. Magandang umaga po sa inyo mga kababayan at kapartidista. Sa araw na ito, araw po ng Huwebes, uh, 13 ng uh, buwang uh, Oktobre At kumusta po kayong lahat? Mga pinag uh, uh, pinagpapatagang uh, mga minamahal na ating mga kaprovinsya, uh, kababayan, at taga-subaybay ng IWR, WWR, uh, WRR, uh, Rapido. Sumahin ang ating palutuntunang partida. Nakakasama po ninyo ang inyong lingkod, Rowel Mapalakapakamba, uh, tuwing uh, Merkules, Huwebes, at saka viernes Ako po, ang inyong lingkod po, ang inyong makakasama dito. Lunes, Martes, at uh, Sabado, ang ating uh, kapartner, kapart. Tidista, si uh, Profesor Arnel Montemayor. Good morning po sa inyong lahat. Kumusta po kayong lahat? Ang lakas ng uh, ulan kahapon just sa Dagupan. Dito sa Mangaldan, din Katlin, kahapon ano? Malakas din? Ang lakas doon kahapon sa Dagupan. Epekto nitong bagyong si uh, Maymay. Pero ayon sa pag-asa, ang latest update, ng uh, weather report ng pag-asa, humina itong uh, uh, bagyong si Maymay nung naglandfall, nagdissipate, no? Kaya uh, isa na lang uh, low pressure area. Pero asahan po natin sa araw na ito, lalong-lalo na sa bandang hapon at gabi, tuloy-tuloy pa rin yung mga localized thunderstorms, no? Yung uh, uh, ano pag ulan, panakanakang ulan, epekto pa rin ng uh, trout o buntot nitong uh, si Maymay at isa pang uh, tropical depression pero nasa labas pa ng Philippine Area Responsibility papasok pa lang ma mamayang hapon o mamayang gabi papasok itong uh, tropical depression na si Neneng na kahalim tulad din ng bagyong si Maymay medyo mahina, may kahinahan 45 kilometers per hour ang lakas at ang kanyang bugso ay uh, 55 kilometers per hour at uh, tinitinan ko yung forecast kagabi mga kaibigan malayo na pick to one, u direct hit ang Pangasinan o Dagupan o Mangalda for that matter kaya lang apektado tayo ng uh, tinatawag nating epekto ha nitong dalawang uh, weather disturbances nito sa pamagitan ng uh, moderate o kaya kung minsan heavy rain heavy rainfall. Dapat maghanda-handa po tayo, no? Uh, yung localized thunderstorm, ano Kulog at kidlat. Ay, ang tatalim ng kidlat kahapon, mga kababayan. Ito po ang uh, pag-iwasan po natin. Ay, matamaan tayong kidlat. Although, uh, ang pagtatama ng kidlat parating pagtatama ng pagpupusta sa luto, kaya lang mahirap na. Uh, ang disgrasya nandyan. Kasi uh, talagang pagmainit sa umaga at sa tanghali, sobrang init tapos sa gabi biglang uh, makulimlim at uh, ulanin sa hapon o sa gabi talagang uh, magbungguan yung ano uh, collision ng uh, warm air at saka cold air ang epekto po niyan uh, malalakas na kulog at matatalim na kidlat ay eh, mahirap nang tamaan po tayo so uh, nandiyan po palagi mga kaibigan ang uh, iba yung pag-iingat talagang ano, ha? Postpone, reset ang uh, barangay at saka SK elections nilagdaan na kahapon ng uh, ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang batas na nagpapaliban sa barangay at saka sangguniang kabataan elections sa last Monday of October 2023. Last Monday of October 2023 ay uh, October 30. 30 katapusan. So, uh, one year uh, na pagpapaliban ng barangay wala po tayong magagawa yung mga tumututol sa postponement na gusto na sana'ng matuloy ang uh, halalan sa barangay at escade itong uh, December na susunod. December 5, wala na tayong magagawa. Permado na ng ating Pangulo ah, yung uh, batas. Kaya Kaya't anong, uh, ano ang dapat ah, na mangyari? Inaasahan po natin, ang inyong lingkod, ang ating ng partida at ang inyong IWWR na itong mga nakaupo, kasalukuyang nakaupong mga barangay at SK officials nabigyan kayo ng pagkakataon. Lalong-lalo lalo, na yung mga medyo natutulog sa pansitan na tinatawag natin. Ano? Although, main, maintindihan natin na maliit lang, maraming barangay na maliit lang kanilang budget. Ah, kulang na kulang ang kanilang budget para matugunan yung pangalangan ng taong bayan, infrastructure, kalusugan, peace and order, environmental protection, livelihood provisions, wow. marami. Maraming uh, trabaho, responsibilidad ang mga barangay, lalo ang mga barangay officials, ano? at maintindahan natin ang uh, kanilang katayuan na talagang kulang na kulang ang budget. Pero, Yeah, hindi po dahilan yan na tayo po ay magtutulog-tulogan sa pansitan, mag-abuso sa ating katungkulan. Hindi po dahilan yan. Eh, in the first place, bakit kayo tumakbo at uh, bilang barangay officials at SK officials, kundi at talaga dapat, ah, alam natin na kulang na kulang ang budget, kaya purely uh, public service po yan, panunungkulan para... Uh, oportunidad po yan, pagkakataon ah, na maipakita ang inyong liderato organizational skills, planning skills, ano? Kaya't uh, ito po, nabigyan na naman kayo ng isang taon na patunayan. Doon sa mga patay-patay, uh, <laughs> alam ninyo, no? pero doon sa mga talagang ginagawa ang kanilang uh, responsibilidad at katungkulan sa abot ng kanilang makakaya ano uh, despite the fact na talagang kulang na kulang ang uh, budget o pondo sa lodo po kami sa inyo pero doon sa mga talagang uh, medyo nagkukulang din uh, sa kanilang uh, pagtugon sa pangangailangan at serbisyo sa kanilang mga uh, barangay ay mayroon na kayong isang taong pagkakataon. Yun po ang dapat mangyari na ang mga opisyalis natin sa barangay at sa SK magpakitang gilas. Yung mga talagang uh, ginagawa ang kanilang mga katungkulan ay uh, tuloy-tuloy lang. Pero doon sa mga medyo napapag-iwanan na maraming dahilan kung bakit hindi maibigay ang mga tama, tapat na serbisyo sa kanilang kabaranggayan ay ng gilas na kayo ngayon. Dahil uh, para sa akin mga kabayan, kung tanongin nyo, hmm, pagdating ng October 30 yan mapalakapak, next year, postpone na naman yan. Ay para sa akin, medyo sobra na yan. Ha? Uh, sobra na, tama na. Ika nga. No? Kasi this this is the third time, pangatlong beses na po na napospon ang barangay elections. Pangatlong beses, imagine that. Tapos ipospon na naman pagdating ng October 30, 2023, pang-apat na postponement na ay malaking dagok na po 'yan sa sa uh, ating mga mamamayan na parabagang niluluko na. Ha? Huh? ko ng taong bayan in so far as the holding of barangay and SK elections. Imagine, magiging pang-apat na basis na yan. So, ang mga taong bayan, ang selection, hmm, wala na. Sila-sila na lang yan. Kung anong gusto nila, yan na. Ang tiwala, ang trust, confidence, kumpiyansa ng taong bayan sa ating mga namumuno at nagmamaniho ng ating pamalahan, no? ay talagang uh, mababawasan yan, bababa yan. Kaya kung ako ang tatanungin tutan ninyo, parang next year talaga matuloy-tuloy na. Kaya may one year ang ating mga nakaupong upong uh, incumbent na barangay uh, at SK officials na magpakitang gilas. Uh, magpakitang gilas. That is the positive effect nito. Huh? A positive effect. Itong uh, postponement na talagang magpakitang gilas ang ating mga kababayan, lalong-lalo ng mga incumbent barangay officials. Dahil alam po ninyo, ang mga barangay officials natin, tama, naniniwala ako, sila ang frontliner insofar as the uh, uh, provision of uh, services sa ating mga kababayan frontliner sila eh ha frontliner sila kung may uh, gulo sa barangay ang takbuhan nila ang barangay official kung may uh, sunog o sakuna immediate na takbuhan nila barangay official kung may di pagkakanawaan may gulo no may rong pambarangay sila talaga ang uh, nasa ano eh Frontline eh. No? Pag may nag-asawang, uh, uh, may nag-aaway na uh, original at saka yung number two. <laughs> ha? Yung original at number two nag-aaway. Oh, uh, yan. Magbabantaan sila. Ha? Uh, ang uh, unang talagang uh, magre baranggay, eh. barangay eh. No? gulo sa kapitbahay, barangay. kaya uh, importante talaga, peace and order. No? Peace and order. Lalo lang kung may panoon ng uh, kalamidad, emergency, diba? may uh, rescue and relief operations, barangay talaga ang unang uh, magresponde, takbohan takbuhan ng taong bayan, Kaya't uh, mabigat din talaga ang responsibilidad ng barangay Kaya't uh, ito, ah, may pagkakatoon na ang ating mga incumbent barangay officials Wala na tayong magagawa, perma na na ang ating Pangulo Postpone, tanggapin na natin At uh, ito ay mas, malaking hamon Sa mga nakaupo at incumbent barangay at sa SK election uh, Sa SK parang ano eh sa escape parang uh, uh, ano na eh kasi karamihan sa mga nakaupong SK officials over age na eh <laughs> ha over age na uh, karamihan sa mga nakaupong SK officials kaya uh, ano uh, Ay, okay. Thank you, thank you, uh, Kak Lin, as ang ating uh, technical assistant. Okay, so, sa mga SK officials, uh, ang nakikita ko, karamihan sa mga SK presidents na nandyan na overage na, ang tatargetin nila, either barangay kapin or barangay kagawad. So, magpakitang gilas din sila, ba diba? <laughs> Wow. Yung uh, karamihan ng mga nakaupo ngayong SK kasi imagine pangatlong basis na itong naipostpone. Kahit karamihan na sa mga SK ng diyan nakaupo incumbent SK officials overage na. Ha? So bakit pa kami magpakitang gilas? Unless unless na sila ay uh, uh, may balak na tatakbo bilang barangay kapitan o uh, barangay uh, kagawad. Ang magpapakitang gilas naman yung mga may planong tatabong SK officials. oh So, may one year. ha uh, May one year na binigay ng pagkakataon na magpakitang gilas. So, ang net effect nito, mga kaibigan, ang net effect nitong uh, postponement, uh, may, ka, may kabutihan din. Although, sa unang pagkakataon dito sa ating palatuntunan sa maiden presentation ng partida makaibigan ay uh, tinalakay namin ni uh, Professor Arnel Montimer ito at uh, parehas kaming uh, uh, tutol sa postponement pero wala na magagawa kara ka Arnel uh, professor na nanjan na permado na ng ating uh, uh, pangulo ang uh, uh, batas. So, we have to accept and we have to move on lalong-lalo na sa mga incumbent uh, officials. Ito ay isang hamon sa mga incumbent barangay at ski officials na nabigyan kayo ng isang taon na ipakita ninyo doon sa mga talagang uh, masipag, uh, masigasig na naglilingkod kahit na walang budget o kulang ang budget okay lang no pero doon sa mga talagang walang budget eh kaya namumuliti ka sa dapat kasi ang barangay kaibigan, ay should should be non-partisan yung barangay elections should not be partisan walang partido-partido sa barangay elections although ang mga barangay officials officials they are free na susuporta sa mga partido but yung barangay election itself should be non-partisan kasi mahirap mahaluan ng masyadong politika ang barangay elections kasi uh, dapat lahat pantay-pantay na paninilbihan, paglingkuran, ng mga barangay officials natin. Kaya, ang uh, spirit of the law, no, ang barangay election, ay non-partisan. Pero yung mga barangay officials, they could take party lines. Ano? Medyo mahirap yan na explain. Ibang uh, topic po yan, mga kaibigan. So, that's our, ano, kasi talagang mabigat, mabigat, ang responsibilidad ng barangay officials. Kung minsan nga, It's a matter of life and death, lalo na kapag kalamidad, no? emergency, kapitan ang uh, talagang tinatakbuhan, mga barangay kagawad, ang mga unang tinatakbuhan ng ating mga kababayan kung ang sitwasyon ay uh, life and death situation, di ba? Lalo na gulom, kapag may na, may hawak na itak, may hawak na baril, ay nako, ha? Tawagan nyo. Tawagan nyo sa kapitan. Tawagan nyo sa kagawad. Ganon. May nanakawan. Nanakawan ng manok. Nanakawan ng baboy. Nanakawan ng asawa. <laughs> ah? Yun. So, in, uh, talagang uh, mahalaga ang role ng ating mga barangay officials in terms of uh, sustainable development ng ating uh, bayan. Ng ating bansa. Okay. Lalong-lalo lalo na sa order Nordar, dyan sa illegal drugs, campaign against illegal drugs. Dyan tayo. Dyan talaga ang medyo ano. Kasi, alam po ninyo, from time to time, mabalitaan natin, ano? Mabalitaan po natin na isang drug, uh, kapitan involved sa drugs, isang barangay kagawad, isang barangay tanod, protector o kasama ng uh, drug trafficking. Sa drug trafficking, eh nako, delikado po yan, mga kaibigan. Ano? Dahil alam po ninyo ito, may, um, lumabas na po yung uh, poll details ng nagawang uh, massacre, the worst massacre na naganap po sa bansang Thailand. Thirty, ilambang bang namatay? Ha? 36. 36 na namatay, out of 36, 24 na bata. Ha, uh, daycare, kasi ang inatake, ang inatake noong uh, asylum, ano? ay daycare center. Alas 12 ng tanghali, nakapasok yung salarin. Hawak ang 9mm pistol. Imagine, Kathleen, nandoon ang anak mo o kamag-anak mo, hawak ang 9mm pistol, may dala pang shotgun, may dalang uh, balisong, uh, knife. Napasukan yung daycare center. At talagang walang poknat. Pinagbabaril kung sino makita niya. Kung sino makita na, pinagbabaril. Ang uh, youngest ata, ang youngest na victim is 3 years old. Imagine that wala nang wala nang uh, kinabukasan ang batang 'yon at ang uh, unang biktima mag-asawa una na unang na kala na ano niya na encounter niya nung salarin ay mag-asawa at yung asawang babae buntis yung asawang babae buntis so imagine that tatlong buhay yung mag-asawa buhay ng dalawang ng mag-asawa at saka yung Nasa sinapupunan, buntis. At alam ninyo, yung salarin, yung suspect na nagbaril din sa sarili, umuwi siya. Pag niya mga kaibigan, kasi may uh, pick-up, ang ginamit yang sakyan, puting pick-up. Puting pick-up, ang ginamit sakyan. Pagkatapos siyang nagbabaril-baril-baril doon sa, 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 anong tawag mo dito? Sa daycare center. Umuwi siya. Nag-drive ng pickup. Ano? Along the way. Kung sino makikita niya na naglalakad. Bang! So, pito pa. Pito ang napatay niya. Along the way. Habang pa Ah, yung salarin. Nandito lahat, uh, mga kaibigan. Nahanap ko ang full details niya. Naganap ito noong October 6, araw ng Huwebes sa may uh, sambayot. Ah, uh, isang soberb sa ano eh uh, sa Thailand bansang Thailand the worst ah uh, the worst uh, massacre na naganap sa natorang uh, bansa ano? Nongkong District, Nongkong District, uh, uh, Nueva Village, ay isang barangay. oo oh, isa? isang barangay Nueva hindi uh, uh, tay ta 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 o tay village ibig sabihin barangay naganap sa isang barangay ito i-correct natin mga kaibigan sa tinatalakay natin kanina na postponement ang barangay election na sinasabi kong mahalaga ang role katungkulan responsibilidad ng mga barangay officials lalong-lalo sa peace and order maintenance no lalong lalo na yung illegal drugs. Kasi alam po ninyo, lumalabas ngayon, lumalabas ngayon na uh, fully uh, confirmed and documented na yung salarin, yung suspect, ay drug addict. Isang may hist long history ng drug addiction. Dating police officer. Dating police officer na involved sa drugs, na gumagamit ng drugs. Kaya't nasisante ha? Nasisante sa serbisyo. So, uh, so from the daycare center, puma, uh, nung umagang yon, nung umagang uh, naganap, alas 12, naganap ng tanghali. Sa umaga, ay kulkulan lah. Ah, may, uh, anong tawag mo dito? Nag-aaway na sila ng mag-asawa nag-aaway na sila mag-asawa. Halos, sabi ng mga kapitbahay, halos every day, nag-aaway. Kasi eh, drug addict nga eh. Drug addict nga eh. Nag-aaway na sila. Nung umaga yon, nung Huwebes, last Thursday, umaga, nag-aaway sila. Kaya lumabas. Nagalit, nagalit. Itong salarin, itong suspect, kinuha ang pick-up. Ano? Umang pick-up, nagparada, nagparking sa isang area malapit sa daycare, Nasalubong niya itong mag-asawa ngayon. Nasalubong niya itong mag-asawa. Pinagbabiral na kaagad. The first victims. Eh yung babae, buntis, maganda. Tapos, napasukan niya yung daycare center doon na. Pagpasok sa daycare center, pang, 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 sige, tira 9mm pistol at saka shotgun ang dala at saka lansit. Nung naubusan ng bala yung siguro yung isang ano niya, yung 9mm niya, uh, lansita na ang ginamit doon sa mga bata. Imagine, na-imagine nyo ang mangyayari sa loob ng daycare center na yun. No? 24 na bata ang napatay sa massacre na yun, mga kaibigan. Nung pauwi na siya, dala yung pick-up, drive, shotgun naman ang ginamit. No? ha? Uh? Basta may nakita sa daan na naglalakad, bang! Pito ang kanyang natumba. Pag-uwi sa bahay, ah, kinumpronta yung pamilya, pinatay ang, pinatay ang asawa at mga anak. Dalawang anak, ata, tit titinan ko mamaya, mga kaibigan. Imagine this, grabe. Ha? Ah? Total of 36 people were killed, including at least 24 children. The youngest victim is three years old, and the oldest is 69 years old. Oh, wow. Umi, uh, umi pa sa bahay para ah, idamay ang kanyang pamilya, pinatay ang kanyang pamilya, asawa at dalawang anak. Tapos nagbaril na rin sa sarili. Ang puntos po natin dito mga kaibigan, ay ito ay isang drug addict sa isang barang. So dapat, sanap, sinubaybayan na ito. Ah? At ang mga responsible, eh barang, barangay officials. Kasi ang barangay officials, mga barangay Captain Kagawad, kabisado nilang kanilang barangay. Kabisado ng uh, galaw ng, uh, ano, ah, lalo lang kung sino mga addict dyan, eh itong uh, suspect, ano eh, long history ng drug addiction pala eh, kahit nasisanti sa police service. So, dapat talagang tinututukan na yan. Paano siya nakakuha ng baril na 9mm shotgun at saka ano? Diba? E doon naman sa daycare center, wala bang security guard? Wala akong nakitang security guard, mga kaibigan, eh, na sa mga victims. Kaya, this are lessons to be learned na hindi dapat talaga maulit at hindi dapat maganap dito sa ating lugar. Kaya't uh, yung mga barangay officials, oh, nandiyan na naman tayo. <laughs> nandiyan na naman tayo. Ibabalik ko. Uh, yung mga barangay officials, nabigyan kayo po. Ah, nabigyan po kayo ng uh, ng tawag mo dito, isa pang taon ah, na oportunidad na pakitan gilas ninyo na talagang nasa puso at damdamin ninyo ang paninilbihan. Naintindihan po natin na kulang na kulang talaga ang budget, yung uh, ninyo, kulang na kulang, no? Sa, pa, sa mga dumudulog sa inyo, pumupunta sa inyo, humihingi ng tulong, ayuda or what not, ano? Naintindihan po natin yan. Pero hindi po yan dahilan para magtulog-tulog tayo sa pansitan na tinatawag natin. Otherwise, ha? otherwise, huwag na tayong mga bisyong tatagbong muli or whatsoever. Ano? si talagang uh, ang uh, ang uh, pagiging barangay captain barangay official ay uh, sakripisyo may talaga may kaakibat yan talaga na malaking sakripisyo ang importante ay yung ang inyong mga mamamayan ay uh, uh, ang inyong mga kabarangayan ay uh, uh, mabibigyan po ng tapat at tamang serbisyo Malaki po yan na legacy ninyo, no? Na malaking legacy yan sa inyong mga kabaranggayan na sa panahon ng sakuna, emergency, pangangilangan, peace and order, ay nandiyan po kayong talagang uh, umaalalay sa kanila. So, one year! <laughs> one year! Oh, sige, hamon yan! ha, Hamon yan! <laughs> Uh, ito ang epekto. Uh, ito po ang epekto ng uh, naganap na worst massacre sa Thailand nung nakaraang huwebes. Uh, ito lang, no? Uh, the Thailand government. The Thailand government says it would review and reinforce drug and gun ownership laws. Oh. 'Yun nga eh. Sabagay nasisanti siyang police officer kaya siguro may uh, paraan siya na makakuha ng uh, baril, 9mm pistol at saka shotgun. Ano? Pero ito, ang daling makakuha ng baril. Buti lang dito sa ating uh, bansa, mga kaibigan, medyo katakot-takot na requirements, test ang dadaanan mo bago ka makabibigyan ng lisensyang uh, hahawak at gagamit ng baril ano uh, dito pero marami pa ring lost firearms marami pa ring lost firearms na nandiyan naka, nakatago ano so ito pa ang isang uh, issue dito itong uh, lost firearms na maaring gagamitin sa ganitong mga karumal-dumal ha na pangyayari imagine 3 years old 24 na bata patay ka agad no ng uh, salakayin atakihin ng uh, drug addict drug addict ito uh, confirmed makikibigan drug addict yung suspect no kaya uh, ito po ay isang community concerted effort talaga concerted effort uh, ng mamamayan iba't ibang sektor ng lipunan at yung mga nakaupong incumbent officials sa ating pamahalaan, lalong lala sa pamahalaang barangay. Pamahalaang barangay council. Concerted effort eh. Kaya uh, dapat uh, ang mga barangay uh, officers na, na nandyan na nakaupo at incumbent talagang malawak ang kanilang uh, pananaw at pantay-pantay uh, ang kanilang treatment. Nang sa ganon, ang barangay ay makakamtan yung uh, katahimikan, ha, kaayusan. Ibig kong sabihin ng kaayusan makibigan yung uh, uh, maayos na kuliksyon ng basura, yamp. <laughs> yamp. Yung problema sa basura makibigan. Ha. Uh, although may mga barangay na walang problemang masyado sa basura, pero alam po ninyo Uh, basura is everyday. Everyday po yan. Nagpo-produce tayo. Household, sa mga kantina, uh, sa mga kainan, sa mga commercial establishments, ano sa bahay-bahay, sa eskwilahan, sa school. Everyday. Uh, bagong basura ang napoproduce. Ay responsibilidad din po yan ng uh, barangay, kaayusan, kalinisan sa barangay para hindi tatamaan ng uh, uh, epidemic, uh, gastroenteritis, yung source of water supply, kailangan talaga yan. Kasi uh, everyday, mga kaibigan, uh, nandyan ang uh, panganib, panganib sa kalusugan ng ating mga kababayan na dapat talaga tutukan din ng mga barangay. So talagang, ano eh, Ah, kung talagang uh, porsigido ka, kung tapat ka at sincere ka na isang barangay officials na manungkulan sa iyong mga kabarangay, ano, you are always in the constant movie. Eh. Wa? Hindi ka diyan na paupo-upo, patong itong it, pagawano -ano, ano, ano? Kundi talagang uh, uh, constantly moving ka kung talaga kang isang barangay. Uh, isang uh, devoted, dedicated, and sincere na barangay uh, official o public servant sa barangay, constant mob yan, at uh, hindi ka makakalimutan ng inyong mga kababayan. Rerespituhin ka, gagalangin ka, at kung tatakbo kang muli, kung qualified ka pa, susuportahan ka nila. <laughs> Hello, mga kaibigan, Bago po tayo magpapatuloy sa isa pang mahalagang topic na ating talakayin dito sa ating uh, palatuntunan ng party. Ito pong uh, trending ngayon na balita at uh, development sa ating lalawigan ng Pangasinan. Itong uh, awayan, bangayan dispute sa pamagitan ng lalawigan ng Pangasinan at Nueva Vizcaya. Pinag-aawayan. Ha? ang isang barangay. Sabi ng Nueva Ecija, sa amin yan. Sabi ng Pangasinan, hindi. Kami ang original na may-ari nitong barangay na ito. Kung anong barangay na yan, at kung anong development po niyan, tayo po ay babalik dito sa ating palatuntunan, partida. Magkatapos po ng ilang paalala. Ang elektrisidad ay kaagapay sa pag-unlad ng buhay. Maging wais sa pagkonsumo sa kuryente. Hugutin sa saksakan ang mga hindi ginagamit na appliances. Iwasang mag-overload ang mga aparatong dekuryente ng hindi magkasakuna. Paalala mula sa Central Pangasinan Electric Cooperative o Senpelco sa pamumuno ni Engineer Rod Corpus. In a world that is drastically changing, and full of uncertainties here is iridanus avellino business partners an ally that you can rely on we offer protection health plan savings investments and retirement plan as we fulfill our mission to help people plan and achieve their financial goals in life because today planning makes your dreams come true for inquiries, you may contact us at 0950-5021812 or at 075-202-5307. Iridanos, Avellino Business Partners, Insular Life, In Life. Heredanos Avellino Business Partners, a legitimate partner of Insular Life, the first and largest Filipino life insurance company here in the Philippines since 1910. Eredanos Avellino Business Partners with the GA president Ricky Avellino, an ally you can trust. Wow, Han! Buhay pa pala itong Marigold Bookstore. Oo nga, ano? Ang tagal kasi natin hindi nakapagbakasyon dito sa Pilipinas, Han. Pero tanda ko pa, Han, na dito tayo madalas mamili ng gamit pang eskwela natin noon. Akalain mo, nakapagtapos tayo sa pag-aaral na naging kaagapay natin ang murang presyo ng Marigold Bookstore, Han, at mahagi ng ating tagumpay ang Marigold Bookstore. Alam mo ba, mula elementarya hanggang makatapos ako sa kolehiyo, dito binili ng nanay ko ang mga gamit ko noon. Kasi, Morena, na, di pa. Halika na sa luma at makabili na ng gamit ng mga pamakin natin. Marigold Bookstore. Mula noon hanggang ngayon, presyo'y swak sa budget. Marigold Bookstore. Mga bata, baka hindi pa ninyo alam na ang Marigold Bookstore ay may sports supplies na rin. Yayahin mo na sila itay at inay para dito na bumili ng gamit sa paborito mong mga laro. Bukod kasi sa mga libro, papel, lapis, ballpen, kartulina, at iba pang gamit pang eskwela at pang opisina ay makakabili ka na rin sa Marigold Book Store ng iba't ibang klase ng pang sports tulad ng basketball, volleyball, baseball, ping pong set, chessboard, boxing gloves, taekwondo gear at iba pa. May mga modernong trophies din na para sa iba't ibang parigsahan. Kaya tara na at i-enjoy ang murang presyo ng mga dekalidad na supplies mula sa Marigold Bookstore Matatagpuan sa downtown Dagupan City Halina kayo para masubukan ang tatak Marigold Bookstore Tuloy po tayo mga kababayan sa ating palatuntunang partida at inyo pong nakakasama pa rin ang inyong lingkod Royal Mapalaka Kamba. At uh, bago po tayo uh, magpapatuloy sa mga sa topic na ating uh, tatalakayin ang itong uh, boundary dispute habang uh, ng dalawang lang ating lalawigan, Pangasinan at Nueva Ecija. Ah, uh, don sa isang barangay sa bayan ng San Nicolas, shout out muna tayo. Ah, sa ating uh, pare, masipag na Pangulo Presidente ng Armed Forces of the Philippines uh, Veterans Office in Pangasinan. Si ginoong uh, Paul Baya, dyan sa Makabito, ang sipag nito ng pare natin ito. no? Ah, talagang tumutulong sa mga war, sa mga veterano na nag-retire sa Armed Forces. Siya ang kanilang presidente dito sa ating uh, lalawigan. Uh, ang ating classmate sa uh, University of Pangasinan, si Ginoong Johnny Valencia, retired uh, Officer. Ito, uh, si Manolito Mondero, Manoy, alias Manoy ng Real Orbiston Pangasinan. Charito Balderas Bohol. Uh, good morning mga suki natin ito noong nasa station uh, uh, kabilang istasyon tayo. Ang uh, presidente mismo ng Auto pro pinakamalaking samahan ng mga drivers at uh, operators ng public utility jeepney sa Pangasinan, Auto pro si Ginong Bernard Tuliao at uh, si Mayor GR Resulio ng uh, bayan ng Basista. Oy, ha? Nagdadagsaan ang mga investors yan sa Basista, ha? mga passport, mga uh, sangay ng mga bangko. Diyan, kasi ang basista, mga kaibigan, eh, nasa gitna eh. No? Uh, sa South Bayangbang, tapos Malasiki, eh, tapos San Carlos City, Orbiston doon nasa gitna ang basista. Uh, crossroad ang basista, kaya't uh, dagsaan ang mga investors dyan. Dahil talagang inahahanda at nagpuporsige si Mayor G.R. Rizwillio na gawing investment destination ang bayan ng Basista. Siyempre, Mayor Paul Batawil hindi maiiwanan 'yan. Talagang doon sa 100 days report ni Mayor Paul Batawil uh, na sambit niya na uh, may balak pa sila, may balak na sila na talagang uh, ilalakad ang cityhood, uh, ang pagiging lungsod ng Lingayan. Oh, kita ninyo ah? Uh, Ibig sabihin talagang uh, booming, uh, umuusbong ang bayan ng Lingayen uh, uh, so much so that uh, nangangarap na uh, si Mayor Paul at ang kanilang mga sangguniang bayan sa pumuno ni Vice Mayor Dexter Malikdam na one day, uh, one day soon ay magiging lunsod ang uh, Lingayen. Imagine that. Okay? At siyempre, sa bayan ng mga sa bayan ng uh, Benmalay. Ha, uh, day hindi nag absent 'yan. Hindi po mapalya, tatalagang maraming uh, maraming gustong gawin. Ha, uh, si Mayor Pete Merera diyan sa bayan ng uh, Lingayen. Shoutout din sa ating barkadang si Mang Binjitan, ng Tayas Hardware. Uh, good morning, Mang Binji, Isa pong masugid na taga-subaybay natin 'yan. So Uh, ang ating mahal na apo, pangulo, uh, pangulong Un unang-unang apo ay si gel Jel, mahilig sa gadget at nanonood uh, ng partida. Uh, ay si Jel, good morning. Shout out. Si Jel is, uh, grade school na uh, grade grade uh, ano? Ha? <laughs> uh, grade 4, uh, grade 4 na si Aisha Jel. Oh. Uh, Mag-aral kang ay isa dyan. Huwag mong gayahin yung uh, isang estudyante ha? ng isang eskwilahan. Hindi ko nabanggitin. Hmm? Umuwi, eh, umuwi yung uh, bata. Umuwi yung bata. Ha? Masayang nireport sa kanyang mama. Mama! Mama Kathleen! Ha? Uh, ang swerte ninyo, mama. Ako ang anak ninyo. Oh, bakit? Sabi ng mama, ha? Bakit? Sabi na nga. Next semester, wala na kayong gagastasin. Wala na kayong gagastasin. Libro, uniform. Ha? Wala na kayong gagastasin sa akin. Oh, scholar ka? Hindi po. Sabi ng mother ko, ay sabi ni madam ko, ha? uulitin ko daw lahat ng mga subject ko. <laughs> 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 eh wala lang ang gagastusin si mama. Di ba? <laughs> Bagsak. Jok, jok, jok. Jok time sa partida. Balik tayo sa mga issue, mga kaibigan, ang headline-headline uh, ngayon. Ganon din sa mga national newspapers, lumabas, ano, Inquirer, Manila Times, Manila Bulletin, itong bangayan ng lalawigan ng Pangasinan at ng Nueva Vizcaya. Nung about two weeks ago, ang sangguniang panlalawigan ng Nueva Vizcaya, sa pamumuno ni Vice Governor uh, Jose Gambino. Sa Nueva Vizcaya ang Vice Governor nila Gambino. Sa Pangasinan ang Vice Governor natin, Vice Governor Mark Lambino. Oh, <laughs> ah, magandang ano yan, magandang uh, development yan. Gambino sa Nueva Vizcaya, Lambino sa Pangasinan, Vice Governor ano? So baka magkamag-anak, eh mag uusap usap na lang. Alright, <laughs> uh, joking aside, o oh, uh, liberty aside, di ka nga mga kaibigan, ano, about two weeks ago, nagpasa ng resolusyon ang sangguniang panlalawigan ng Nueva Vizcaya na hinihikayat, hinikaya, hinihikayat ang bayan ng San Nicolas, Pangasinan. Ang lalawigan ng Pangasinan, ang mga provincial government ng Pangasinan na respetuhin daw yung memorandum of agreement na nilagdaan ng lalawigan ng Pangasinan at uh, ng uh, Nueva Vizcaya dalawampung taon na ang nakaraan nung nilagdaan yung memorandum of agreement. Sabi ng Nueva Vizcaya, respetuhin ninyo. Huwag kayong magpapatayo ng anumang infrastructure dyan. Saan po? Barangay Maliko. Ito pong Barangay Maliko, nasa tuktok ng bundok. Ano? Nasa tuktok ng bundok sa may bayan ng San Nicolas. Na ang klima, ay mas malamig pa sa Baguio City. Mas malamig pa ang climate, ang temperatura sa Barangay Maliko kaysa sa Baguio City. Kaya napalaking tourism potential ng barangay na ito, Barangay Maliko. Ano? Malaki ang uh, potential na magiging tourist, major tourist attraction o major tourist destination, ma-develop lang ang lugar, may mga waterfalls, pine trees, ang daming pine trees mga kaibigan, at na-develop na ang kalsada papunta doon, yung Villa Verde Trail, na-develop lang. Ngayon at na-develop na ang kalsada, ha, Sinasabi ngayon ng Sangguniang, sinasabi ngayon ng Nueva kaya, ay sa amin 'yan sa amin yan. Pero, mulat sa pool, mga kaibigan, ang nagbibigay ng pangangilangan ng mga residente sa naturang barangay na maliko sa bayan ng San Nicolas, ang provincial government. Ang provincial government, ang nagpa nagpatayo ng mga paaralan, nagayos ng mga barangay roads doon, mga patubig, uh, yung uh, water supply nila. Ano? manggagaling sa Pangasinan. Kasi, simulat sa Paul, yung mga katutubo doon, ano? uh, kalanguyan tribe, tribo, mga katutubo doon, ang kanilang mga ninuno, ang talagang uh, kinikilala nila, ang talagang alam nila, yung mga ancestors ng mga ito, yung kaluyagan, uh, kalangunay, kalanguya, tribo, tribe, ay ang Pangasinan talaga. Party sila ng Pangasinan. Yun po. Ano? Eh, may memorandum of agreement daw na naganap noong 20 years ago, panahon pa ni Governor Victor Agbayani, eh, na may kasunduan ng probinsya ng Pangasinan at Nueva Vizcaya na magsagawa ng mapping ah, parang alamin talaga ang uh, boundary uh, lines ano ang ahensyang magsagawa niyan ay ang National Mapping and Resource Information Authority o NAMRIA National Mapping Resource Information Authority Yon ang ahensya ng gobyerno na Talagang uh, may responsibilidad sa pagdelineate ng mga boundary. pagdiri ng boundary between municipalities, between provinces, at between barangays. Kaya lang magastos, no? Magastos. So ang napagkasunduan 1.2 million ang budget. Hati ang probinsya ng Pangasinan at hati ang probinsya ng Nueva Vizcaya. Ang Nueva Vizcaya daw ay nagbayad, pero ang Pangasinan, pero na parang sa pagdaan ng panahon, nakalimutan, hindi nakapagbayad. Ngayon, sinasabi ng Nueva Vizcaya, na ayon sa Namriya, ayon sa Namriya, ay sakop ng Nueva Vizcaya ang mga malalaking sityo, doon sa Barangay Maliko ay pero sabi na naman ng ating provincial government si Governor Ramon Monmonguico III at si Vice Governor Mark Lambino ay hindi pwede yan sabi nila, talagang uh, right from the start sakop na ng Pangasinan ang Barangay Maliko so yan ngayon uh, ngay yan ngayon ang uh, trending topic Uh, kung sino talaga ang may-ari ng Barangay Maliko na isang major potential tourist attraction o destination. Uh, pero ang nakasalalay po dito makibigan yung amor propio. Uh, yong Yung talagang uh, sino ba talaga ang may-ari? Hindi naman pwede na basta-basta na lang natin ibigay sabi ni Governor monmon mon, Never! Ganon din si Vice Governor Mark Lambino. kaya uh, ang uh, provincial government at Sangguniang Panlalawigan bumuo sila ngayon ng special committee sa Sanggunian. Special Committee on Boundary Disputes. Talagang mayroon ng komitiba na tututok uh, dito sa bagay na ito, dito sa issue na ito. At yan ay pinamumunuan ng ating talagang matinik. ha? Ah? Talagang bright, brilliant, well-informed, articulate na vice-governor natin, si Vice-Governor Mark Lambino siya mismo, ha? Ah, ang chairman ng Nasturang Special Committee. At nung Lunes, sangguni ang panlalawigan regular session, Nakapanayam po natin si uh, Vice Governor Mark Lambino at ang sabi po niya bubuksan natin bubuksan natin ang lines of communications sa Nueva Vizcaya sa mga concerned uh, government agencies no Namreya at ay uh, environment uh, kung ano diyan bubuksan natin kokonin natin sa matinong usapan para malaman natin talaga kung sinong nagmamayari ng maliko o barangay maliko. Magandang simulain po yan. Ha? Huwag nating daanin doon sa, oh, sa amin yan. hindi uh, pwede yan. Hindi, eh, hindi pwede yan. Ang sabi ni, kasi itong si Vice Governor Mark Lambino, cool. Ha? Cool palagi yan. Uh, bubuksan natin, magpapadala po tayo ng sulat sa Nueva Vizcaya, Sangguniaan, Provincial Government at sa mga ibang agencies na mag-usap-usap. Mag-usap-usap kung anong magandang ha, gawin para talagang ma-determine once and for all ha, ang boundary. Boundary naman yan eh, boundary yan. Makibigyan. Eh kung hindi eh, kung hindi talaga magbigayan ang final, ang penal na magresolve mga kaibigan, korte, husgado. Ha? Ah, husgado na ang papasok. Pero habat na pwede natin mag-usap-usap pa talaga na okay, sabi ng New Yorkers okay, sabi ng Pangasanan, ito ang boundary, yon ang gawin muna natin, sabi ni Vice Governor Mark Lambino. Kasi hindi lang barangay maliko, mga kaibigan, ang problemang boundary. May problema din ma uh, boundary dispute sa Benguet at Pangasinan. Sana naman 'yan. Doon sa may uh, sitio sa Gitlang, Barangay Labayog sa bayan ng Season. Ha? Matandaan po ninyo, itong uh, bayan ng Season, diyan po matatagpuan yung malaking uh, planta ng semento, ang uh, Northern Cement Corporation na pagmamayari dati ng uh, dating ambasador Danding Cojuangco. Ah malaki yan. Malaking uh, planta ng simintuyan yan. Lalo lang ngayon at uh, ang uh, San Miguel Corporation ay pumasok na rin sa construction business, real estate development, mga airport, ha, mga uh, mga expressway pinasukan na rin ng San Miguel Corporation i ng San Miguel Corporation yung Northern Cement. So, malaki. Ha? Ang real property tax, business tax, mining tax, na ibabayad ng Northern Cement. Eh, sabi ng uh, bayan ng Tuba, Banggat, ay sa amin yan. Ha? Yung lugar na yan. <laughs> ha? Eh, pero... Simulat sa poll, itong Northern Cement Corporation mga kaibigan, nagbabayad ng mining tax, business tax, real property tax sa Pangasinan. Kasi talagang pagmamayari ng Pangasinan itong sitio Sagit lang sa Barangay Labayog sa Season. E, inaangkin ngayon ng ano ng uh, uh, probinsya o lalawigan ng Benguet itong uh, lugar na ito kaya isa e, na namang problema yan na boundary dispute and hopefully ah, pagdasal po natin makibigan, kibigan ma ang mga dispute o bangayan na ito sa mapayapang paraan you know, mga kibigan ah, wala po tayong sapat na oras para ipagpapatuloy pang pa mga ibang issues natin dito sa ating palatunto ng partida. Kaya uh, wala po tayong magawa kundi maghiwa-hiwalay muna tayo sa mandali. Ha? Huh? Para bukas ay uh, magsasama-sama tayo muli dito sa ating programa, Partida. Kasama inyong lingkod, Rowel Mapalakapak, Kamba. Sa lahat po ng mga viewers, no? maraming salamat po. Ugalin po ninyong mag-like. I-like ninyo kami sa aming uh, Facebook page para naman ganahan kami. Mas lalong ganahan kami araw-araw uh, sa paghahatid ng mga mahalaga at importanteng uh, issue at balita, informasyon. At uh, mag-comment po kayo. no? Kung mayroon po kayong uh, may dagdag na informasyon o opinion o saluubin sa mga issues na tinatalakin natin, pray po kayo na mag-comment. Sarama po at uh, sa ngalan po ng ating kasamaan sa Technical Control, si Madam Kathleen Joy. Palaganas, right? Ay! Sa Okay. wala ka bang boyfriend na palaganas? Okay. Thank you. Uh, maraming pong salamat at ingat-ingat po tayo lahat. Uh, Lalong-lalo na itong uh, panahon, no? Panahon. Um, ang init sa araw tapos sa gabi biglang uh, buhos ng ulan. Mag-ingat po tayo. Importante po ang kalusugan. Good day at uh, God bless. Sumaiyo ang programang Partida. Ubeling mag-like, mag-share, mag-subscribe at higit sa lahat mag-comment sa mga balita at issue na aming itinatampok bilang tanda ng inyong pagkatagkilik sa programa sa channel na ito. Partida dito, lahat ay pantay-pantay sa mga issue at balita. Maraming maraming salamat hanggang sa muli nating pagsasama-sama dito sa Partida. IWRR International Web Radio Rapido Himpilang may tapang, may puso't malasaki, servisyo sa bayan IWRR kumapainbulog worldwide via live streaming, Facebook Live at maging sa YouTube IWRR International Web Radio Rapido Ang studio at opisina ay nasa Barangay Bantayan malapit sa Barangay Hall, Mangaldan, Pangasinan. I -W -R -R, International Web Radio Rapido.